nako, palaga naman. <laughs> Para nawala ka agad. Ano ko pa naman? Ito po muna si Alwin Ignacio, na lima na chulam. Kasama ko ang aking kaibigang Bonggang Bongga. -Bongga. Men si Bongga. Ito po ang The Critty Show. Ang tara na tala kayo ng showbiz edition. Ang usapin pong ito ay hindi kami ang pasimulo. Mm -mm. Nabasa lang po namin ito sa isang article online kung saan kanilang pinapahayag na mm -hmm. end of the era na raw ng isang girl group na kinatatawag na Nation's Girls Group ang BINI. So, ang kinatanong lang namin, sinimula na nga ba talaga ng pagkalaos ng BINI? Ang pinupunto kasi nung online article is that nung inilabas ng BINI ang kanta nilang ban Mm-mm na ang pamagat ay cherry on top, hindi ganun kainit ang pagyakap at pagtanggap okay. sa nasabing kanta dahil una, katunog na katunog ito na isang K-pop group. Yung letra, yung indayog, yung everything. At pangalawa, dismayado ang mga ibang sumusunod sa Bini dahil mas nakilala sila at mas naging sikat sila noong ang kanilang kinakanta ay mga Filipino songs. Na nagsimula, of course, sa mega-hit na Pantropico mm. na ang follow-up ay Ang Salamin-Salamin. Noong sakang taka, ang mga sumusubay-subay sa kanila, bakit kailangang ibahin agad ang imahe ng bini, ang tunog ng bini, eh, sa kasibihan ng mga katanda na kung hindi naman sira, bakit kailangan ayusin? Di ba sa, if it ain't mm. broke, why fix it? Tanong kaibigan ibigan mm. Sugal ba itong ginagawa ng Bini? Na, yung cherry on top, ang kailangang sinunod sa salamin-salamin? At pangalawa, sa tingin mo rin, bakit hindi ganong kainit nga ang pagtanggap ng merkado sa bago nilang awit? Ako, ito masasabi ko naman. Uh, hindi naman masasabing hindi talaga pumatok yung Cherry on Top kasi uh, hindi man siya ganong kalaki katulad ng Pandropiko at Salamin-salamin pero nung mga ano pa lang nung inilabas pa lang nila to uh, ano nung nilabas pa nga lang almost 24 hours ah uh, mahigit 2 million na agad yung mm -hmm. ano niya mm -hmm. yung streams niya so million milyon na rin naman yung mga streams ng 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 uh, Cherry on Top hindi lang siguro kasi kasing dami at kasing laki nung pantropic at salamin salamin at syempre sa mga mapapad yung karera di ba mm -hmm. uh, i think uh, yung yung pamunuan ng bini syempre parang nasa ano rin sila eh nasa experimenting stage. yun nga nasa experimenting stage na uh, nila kung ano yung ano kung ano yung na pwedeng pumatok pa na pwede nila isunod doon sa pantropiko. At saka yun nga, siguro na sa isip rin nila na, na dahil all English nga ito, ay eh pwedeng pang international release talaga, mm -hmm. di ba? So, yun yun ano, hindi ko naman masabi talaga na hindi siya hit. Uh, ano lang, siguro, uh, hindi lang siya ganung ka-hit katulad ng pantropiko at salamin-salamin. Mm -hmm. Pero, pagbigyan naman natin, hindi naman, hindi naman lahat ng uh, artist, grupo, o man, o solo, eh, kung lahat, baga, ng, kanta lahat ng kanta, hit eh, di ba? Uh -huh. Meron din diyang hit, ano yan, hit and miss din yan eh. Uh -huh. Kahit nga yung mga malalaki ng pangalan, di ba? Meron din semplang yung mga kanta. Uh -huh. Di ba? Ang argumento kasi dun sa Cherry on Top, oo nga, umabot ng million views, pero hindi na-maintain yung pagka-top. At number two, ang pakiwari, na iba sa kanilang komunidad mm -mm. ay minabadaliin masyado. Nakailangan international sounding ka ano Ang Bini. E eh, samantalang kaya sila tumatak? Kasi nga Nations Girl Group sila eh. Yung mm -mm. kantang Filipino mm -mm. ang nagpasikat sa kanila. Bakit mo babaliin isang bagay naman na Matatag na matatag mm -mm. at tuwid na tuwid. At nagbigay naman talaga ng siksikliglig yes, uh. at umaapaw na tagumpay. Kaya ang basa tuloy ng mga ibang tao, ang, ang ine-end bang ira yung Tagalog OPM, mm -mm. P-pop songs ng Bini, o talagang itong ira na bago ay eh, puro English songs na? Eh, at least, ano, kumbaga, uh, lesson learned din sa kanila, di ba? Mm -hmm. Na pwedeng ano, pwedeng balikan nila yung kanilang ano, origin o or yung, yung, kanilang mm -hmm. uh, nag-hit talaga, di ba? Uh, i-try ulit nilang ano, uh, gumawa ng, ng hit song from the, the Tagalog genre, mm -hmm. di ba? At saka kasi, isa pa atang nag-fuel kung bakit kinasabing simula na ang pagkalaos or end of e, on end of the bean era mm -hmm. na is kasi tong cherry on top nakipag collaboration sila sa isang Southeast Asian girl ah, group okay. also ang problema hindi rin siya umingay hindi di ba you mm -hmm. get me oh, so oh, kaya ko naman. kaya yung mga concern ako kasi kesa man inis kayo doon sa nagsulat na end of the era nila, mm -mm. siguro mas mainam na basahin nyo siya bilang malasakit. Mm -mm. Nag-aalala yung sumulat na sayang naman yung naipunla. Yes, so, mm -hmm. Sayang naman yung naitanim. Lalo na kat bumbonggang bongga naman talaga ang karir nila. Diba? saka, hindi lang yung actually yung sumulat ang ano ah, uh, pinag-usapan din siya ng, ng mga netizens. Marami ring netizens ang uh, naga-agree dun sa point nung article. Oo, oh, 'di ba? Oh, diba? So, it's not actually an attack. Yes, yeah, so against um, Bini, but an attack against the sudden shift of the type of music mm -hmm. that these girls are known for. Mm -hmm. Naging sikat sila kasi catchy yung songs, Filipino. Yeah, oo. Diba? Super relate yung mga Pilipino talaga oh, dun sa songs. Super relate oo. ang Gen Z audience nila. Yes. Tapos, biglang, pati want, ang mga bata, uh, lalo, oh. diba? If you would listen to Cherry on Top, talaga, akala mo talaga, Koreano na naging English. Na wala yung flavor nila. Diba? Kaya, nung una ko rin rinig akala ko nga, kasi meron sinabi sa akin yung iba kong nating kaibigang mga manonood mm -hmm. na katunog na katunog siya na isang kanta na isang K-pop girl group. Doon sila rin na-disappoint na bakit ganun ang direksyon nila bigla? iba Sa tingin mo ba, after this, we are not disclosing the mm -hmm. fact that they landed a very big mm -hmm. endorsement? Hindi po yun yung issue. Mm -hmm. Ang issue dito, yung pagbabago ng tunog, yung pagbabago ng pagpili ng kanta. Diba? Ayaw namin manalig. Ayaw magpaka-plastic. Gusto ko talaga salang malaos pala. Oh my God! <laughs> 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 Bakit naman? Prangkahan na lang. Di ba? Kasi sa akin ha, wala akong problema sa Beanie Girls. Okay. Mahuhusay, lalo na yung tatlong main singers. Yung lima kasi, Chihuahua, One Up Girls. Ang nakakasira talaga sa kasikatan ng Beanie ay yung mayoryang fan nila na Bloom na talagang bagsak sa good manners and right conduct. Dahil talagang barubal kayo, talagang kung manlait kayo, kung mangaglahi kayo, kung manapak kayo ng ibang artist na kinukonsider niyong kalaban ng Bini, eh talagang kung upakan niyo todong-todo. Hindi siya tama. Inuulit ko, sa mga batang ito, kayo ang nakakasira sa Bini. At wala rin na... And I understand bakit hindi kayo call ng BINI. Because they are respecting your democratic space. Kaya lang, ang nangyayari, yung mga pagtira nyo sa ibang groups mm -hmm. na feeling nyo a number one competition ng BINI, hindi na tama. I will cite one example. Doon nangyari... Yung pagkabatay ng isang One Direction member. May isang bloom na nagsulat sa Facebook na sana ang sumunod na mamatay ay si Estelle Ahero. Nakalagay yan. Mm -mm. Captured dyan sa ex. Kung ganun kayo magsalita, manag at manugpa ng tao, paano nyo nasisikbura ang ganung klasing post. Mm -hmm. At sasabihin niyo sa akin na hindi kayo toxic fans. Doon ako gigil na gigil dahil ang 18 at ang SB19 hindi gumagawa ng ganyang karume o ganyang kasamang pamamaraan para iput ibaba kayo. Kaya lang naman naging lang 18 kasi sinisimulan nyo eh. Mm -hmm. Tapos pag kinukuyog na kayo, kayong mga Bloom po papaw Ako naman, ayoko i na uh, ano, kumbaga, uh, ma maagri ako sa 'yo na meron talagang mga toxic fans. Pero ayoko, sila talaga talagang uh, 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 toxic uh, uh, fans. Basta mas na basta mas outnumber ng toxic mm -hmm. blooms ang mga blooms sa market. No, parang na tayo. <laughs> Ayaw mo i-dama um, yung ano, yung, yung grupo, di ba? Oh, oh. Wala tayong problema sa grupo. Sabi ko mm -hmm. nga, wala akong problema mm -hmm. sa grupo. Ang problema ko, yung toxic fans na mas maiingay at umuarte na parang bang sila ang tama, sila ang hari, at talagang gagawin nila ang lahat ng paraan para saktan at siraan, takutin ang ibang grupo. Basta ako. Ah, naniniwala hindi pa malalaos ang bini. Ako naniniwala ako <laughs> na malalaos ang bini kung hindi nyo aayusin ang inyong mga ginagawa. Mm -mm. Dahil dyan, inaaniyahan na kayo na mag-subscribe sa aming YouTube channel sa Jerry Yuterada. At syempre pa, sundan kami sa aming Facebook pahina para hindi hindi kaya may iskupan. Ito po si Alwin Ignacio, na Diva That You Love. Kasama ko ang aking kaibigang Bonggang Bongga. Lensi Bongga! Ito po ang The TT Show. Ang Tarian at Talakayan Showbiz Edition. Magandang magandang linggo po sa ating lahat. Happy Sunday! Wala nang galit! Yes! We love you guys! At hindi po ako galit, no? Ay, oo. Kalimahalo po po ako, no? Salamat <laughs> po sa panonood. We love you.